At ayun na nga. So, dahil taglagas na, naglalagas na yung balahibo ni Summer. At pati yung buhok ko, naisipan na namin bumili ng vacuum. FYI, hindi po ito sponsored. Sariling pera po namin to. And we chose Gabor. Bakit Gabor? Kasi nabili namin before ng mga appliances galing sa kanila. Matitibay. Halos taon na rin. Kaya sinubukan namin tong vacuum cleaner nila. Yan. So may kasama na siyang 2-in-1 na di ko alam kung tawag dito. So yung isa kapag maramihan yung pag-vacuum. Yung isa naman is di ko tagal tawa yan. So yung isa naman is sobrang pag mga singit-singit ng mga bahay, madali mo makukuha yung mga yung mga dumi. As you can see, ayan, subok na subok naman yung paghigop nito. Ayun na nga, tuwan-tuwa naman ako sa paggamit kasi first time